Go, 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 go. Hi! Good morning! Ngayon ay gagawa ko si Miss Michelle ng banana cake. Banana cake. Miss Michelle, paano ba gagawin niyang banana cake mo? Natatawa. Banana cake, meron tayong mga ingredients. So, una, syempre yung banana. Yung banana, kailangan ay nadurog na natin or na-mash na natin yung banana. And then, 4 na itlog, 1 basong asukal, flour, syempre itong cheese kasi pang-toppings natin ito mamaya. And then, syempre yung pampaalsa, baking powder, and the oil. Kung walang oil, pwede butter. Eh, wala kaming butter, kaya oil. Lahat. Ang unahin natin syempre yung mga liquid muna. So ito muna. Isang cup to eh. Tapos yung egg. Teacher dyan, pakikrap ng egg. Sige, halata marunong magtanong. Lahat po ba ng egg? Yes po. Tapos, ito ang unang haluin. Yung mga ano muna. Dapat mixer eh. Wala tayong mixer, kaya ito. Meron po tayong Pandan lang. nanonood na puro comment. Buisit ka. And then, lalagay natin yung asukal. Asukal. Lahat po ba? Yes. Wow, ang sarap! Basa ata yung baso mo eh. Tapos, yung ating flour. Flour. Wow. Yung Tagalog, harina. Na-mix na po ba, Miss Michelle? Yes. Ibubuhos na po ba? Sige. Lahat talaga yan? Lahat na po ba? Yes. Pakailangan pa natin nung doon. Mix lang natin ito. Yan. Next ingredient, baking powder. Para ang purpose po nito ay para umalsa ang ating banana cake. Ayan po, baking powder. Ano yan? Yes, banana. Ito na po yung banana na ating dinurog kanina. Pwede ka Sama na maging po vlogger, natin. friend. Yes! Mix, mix, mix! Next is the milk. Nakalimutan namin sabihin kanina na may milk pala. Ayan. Wow, ang sarap! Ayan. Beijing could test over 1 million people per day. That's the latest at this hour. Stay tuned for the next news update at 10:15 a.m. here on Wish. Lord, in Jesus' name. Amen. Wow! Tikman nyo, anong lasa ng ating ano? Tikman natin ang Banana bread. Mm. Kutsara talaga gamit natin. Sarap. Sarap? Lagyan mo nga ng ice cream, Wait. di ba? Parang ayaw matanggal shell. Nga. Niluto? Mm. Masarap nga siya. Masarap? Sarap kasi pino siya tapos hindi siya ganun katamis. Congratulations. Wah! Congrats sa'yo. Nakapagtanggal nga nito. Hello, hello. Dito kami sa Ampi dito pa. Usap ka dito. Yan. Titikman po namin ang aming niluto. In order na Ice cream. ice cream. Ito po. 2 in 1. 2 in 1. 2 in 1. Strawberry and avocado. Avocado. Alpucat strawberry. Yes. See? Tapos sa kanila Match po, namin ng banana cake banana cake. made by Miss Michelle. Yay! Ako naman po, bread. Oh, kalasa nito bread. Bread with ice cream.
Kami po ay kumakain ng maraming calories kasi nagpapataba ka. Kasi ang payat daw po namin eh. Saan banda? Kung ikaw bread, kami banana cake, ice cream. Parang masarap yung cake. Masarap kaya yung tinapay na po sa ice cream. Diba? Bibili tayo ito yung buns. Ito naman yan. Alam po namin ngayon. Ba? Free time? Break time? Free time namin. Break time. Baka sabihin mo, kumakain na kami dito. Ay, kuya. Konti na nga na yung banana cake kayo. Ako din. Ang ganda pa ng lagayan. Flower. Ano bang banana? Ang sarap-sarap naman ng banana cake with ice cream! Lalo na pag yung friend mo inspired dahil in love. Oh, wow! Sino in love? Secret from the... Itago na lang natin sa salitang SG. Ang sarap-sarap! Kasi masaya kami dahil masaya yung aming friend sa kanyang SG. Yung bago siyang SG? Yes! Saan galing? Singapore? Wala mo, Albert, kung sino si SG. Itatag namin sa'yo to. Oo, tatag namin sa'yo. Kaya namin excited ka. Thank you, Miss Michelle, sa napakasarap na merienda. Ice cream with banana cake with something inspirational. Share, comment, and subscribe sa aking channel. Hi guys! Ayun. Thank you So, for yun. watching. Ayun. So, dito nagtatapos ang aming Masarap na kain. masarap na kain. Ayun. So, Kanina pa ba? sana nag-enjoy kayong manood at sana kung nagustuhan ninyo, pwede kayong gumawa sa bahay ninyo. Yes. So, maraming salamat! Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!